Hello po, magandang araw po sa inyo and welcome to my channel, Mommy Flo. Samahan niyo po kami dito sa aming road trip, food trip dito sa Bicol. At pag sinabi kong Bicol, ano po ang ating mga naiisip na pagkain? Ay siya, samahan niyo po ako sa akin pong food trip dito po sa Bicol at alamin po natin kung ano-ano ang kanilang best Bicol delicacies at ang kanilang mga masasarap na pagkain. Parini na! Sama na! Hold up. Hindi niyo po na itatanong, madalas po ako dito sa Bicol dahil po ang aking asawa ay isang Bicolano. Marami po akong magagandang memories dito sa Bicol, lalo na po ang masarap nilang pagkain. Isang kainan po dito na very famous para sa mga pata ay ang Bob Marlin. Sila po ay very famous sa kanilang pata at sa kanilang mga Filipino foods na isineserve. Hindi naman po sila very strict para sa kanilang mga customer, kundi syempre, katulad ng ibang restaurant, humihingi po sila ng vaccination card at yun po ay kailangan para po sa mga papasok na mga customer. Marami po silang mga choices ng foods. Meron po silang mga Bicol Express na mga set at meron din po sila ng mga set for family at meron pong set for barkadas. Basta pupunta po kami dito sa Bicol, hindi po ako pumasyal dito sa Bob Marlin's dahil talaga pong napakasarap ng kanilang crispy pata. Ito po makikita natin ang kanilang set na meron po silang pork chop, laing, at lumpiang Shanghai. So ito po ay good for 5 to 6 people. Bicol Express, pero ang kanila pong Bicol Express ay iba sa naiiba dahil ito po ay walang gata. So para lang po siyang pinakating alamang, pero iba pong klase ang lasa. At syempre pag sinabi pong Filipino foods, hindi po mawawala ang kare-kare with bagoong na napakasarap po kasi po oxtail ang ginamit nila. Masdan nyo po ang kanilang crispy pata. Napakasarap, napakalutong at ang kanya pong mga laman ay very juicy at may sawsawang toyo na napakasarap. Ito po set B, mussel, fried rice, salted eggs and wings naman at talaga pong solve na solve para po sa pamilya.
Isa pa na pinakasikat sa Bicol na restaurant ay ang Red Platter, na isa din pong Filipino restaurant. Ang style naman po ng restaurant na ito ay maliitan lamang po ang serving nila. Dito nagsiserve po sila ng best Filipino platter, na ang ibig sabihin ay yung kanilang native na pagkain katulad ng laing. Ibang klase po talaga itong laing na ito. Ito po ay merong gata sa loob at malaki po ang pagkakaiba nito sa kapangkaraniwang laing na kinakain natin dito sa Katagalugan. Kahit po pandemic ay masasabi ko na ang Magsaysay ay maliwanag pa rin. Meron pong isang bar dito na bukas sa Villa Casares at ito po ay ang pangalan ay Bistro Roberto. So madalas po kami diyan noong araw pero ngayon po nakikita ko po pangilan-ngilan na lang ang tao at nag-drop by din po kami. Nakiusyoso lang po, tinitingnan kung may tao. At kodak-kodak din naman po pag may time, di ba? Pagkatapos po nito ay pumunta naman po kami sa kanilang park. At mapapansin po ninyo na napakadaming ilaw dito at ito po ay parang isang linya ng mga street food. Nakakatuwa po. So ako po mahilig po ako sa isaw pero dahil nga sa pagngyaring ito na ako naman po'y busog na busog, nakatingin lang po ako at iniisip ko rin po ang aking rayuma. Aray ko po. So yan na po ang itsura ng new normal sa kanila. Meron pa rin po nagtitinda sa parke at meron pa rin pong mga restaurant na open sa Magsaysay. So marami pong salamat sa inyong panunood at i-share ko lang po sa inyo ang experience ko dito sa Bicol sa ilang gabi. So mag-ingat pa rin po tayo at sana ay sumunod po tayo sa mga protocols. God is good all the time. Peace out! Hold up.